Bakit malabo ang ilaw ni Primo TV? Nasa harapan niya. Na kay kay Primo Rodil. Bakit malabo ang ilaw ni Primo TV? Buti pa dito, mura ba? Oo, punuan. Oo. Ayan o, biyaheng probinsya din yan. Gabi na?
Na-enjoy yan ni Ila dito. Mga ganyan. Tingin na nga tingin sa nakatingin na nga doon sa gilid eh, oh. Di ba? Oo. Marunong na yan. Wala si Primo Bal. Nawara na. Andun, oh. Pukar dito pa nga lang route, no? Traffic, no?
Yaw, sa likod. Hindi yan makakatulog kasi sanay yan magdamag. Nagising. Sige, bakbak. Walang helmet. Nakita niya pagkalkaan. May ano na sa likod, may cockpit pa na duwang bag. Dapat kasi nilagyan nila ng backstop. Pag mga ha? Kaya natin lagyan ng motor. Pambili ng bus.